Diyos ng lahat o oh, papuri. Sa kahit aasan, siya'y papurihan, Ngayon at magpakailanman. Umawit ang daigtigan lahat ng naro. Mawit ang sangkatauhan, purihin ang Panginoon. Papuri sa kaitaasan, siya'y papurihan, Diyos ng lahat, o papuri. Sa kai kataasan, siya'y papurihan, ngayon at magpakailanman. Sa ngala ng Ama at ng Anak Espiritu Santo, Amen. Ang pagpapala ng ating Panginoong Isu Kristo, ang pag-ibig ng Diyos Ama, at ang pagpapakaisa ng Espiritu Santo na way sumayin lahat. At sumayin rin. Kapatid, Gunitain natin ngayon si San Bonifacio, isang Anglo-Saxon na misyonero doon sa, sa Europa na kung saan nagkaroon ng maraming pagwabalik loob ang lahat ng tao. Ngunit siya ay pinatay sa Dukom, Graceland sa sa Netherlands. Tama natin sa misa natin ngayon ang mga intensyon para sa araw ngayon. Ang inyong mga intensyon kay Nais sa loob at sa labas ng Basilica Minor at pamansang nabana ni Jesus Nazareno. Ang mga intensyon na, na mga nakiisa sa atin sumita ng live streaming through Facebook Live, YouTube, X, at iba pang social media dito sa ating bansa at iba't ibang dako ng mundo. Idagdag natin ang ating intensyon para sa kapaypaan sa abang mundo, lalo tikit na sa Israel at sa Ukraine. Mga kapatid, sa sulat ni San Pablo kay Timoteo, siya ay nagbibigay ng lakas loob na kailangang magpapahayag o magpapatuloy sa pagpapahayag at pagsasaksi si Timoteo para sa ating Panginoon. Sa ating ibanghilyo ngayon ay ni, Ma, ni San Marcos ay tinuturuan tayo ng ating Panginoon na may pagkabuhay muli at kailangan na tingnan ang buhay pagkatapos ng kamatayan na kaiba sa buhay natin ngayon. At dapat na masintro tayo sa Diyos at pagkilala sa Diyos sa mga sandali na tayo ay hindi nagpapahalaga sa mga biyayang ibinigay ng ating Panginoon lalo na ang buhay. At dahil sa ating karupukan at kahinaan tayo nagkasala, dumulog tayo sa mga Panginoon, nagpapatawad ng lubos. Sinungong tagapagpagaling sa mga nagsisisi, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Dumating na tagapaganyay ang mga makasalanan ay magsisi, Kristo, kaawaan mo kami. Kristo, kaawaan mo kami. Nakakaluklo ka sa kanan ng Diyos Ama para ipamagitan kami, Panginoon, kaawaan mo kami. Panginoon, kaawaan mo kami. Kaawaan tayong makapangyarihang Diyos, patawarin tayo sa ating mga kasalanan at patumayin tayo sa buhay na walang hanggan. Amen manalangin tayo. Ama naming makapangyarihan. Ang martir na si San Bonifacio ay makatuwang nawa namin sa paglalangin upang sa panampalatayang inilahad niya sa kanyang pagsasalita at nilagdaan ng kanyang dugong itinigis ng mga ayaw maniwala ay aming mapakatawanan at maihayag sa ginagawa namin araw-araw sa pangitan ni Kristo so kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Magsiupo muna ang lahat. Ang simula ng ikalawang sulat ni Apostol San Pablo kay Timoteo. Mula kay Pablo na niloob ng Diyos na maging apostol ni Kristo Jesus upang mangaral tungkol sa buhay na ipinangakong kakamta natin kay Kristo Jesus. Kay Timoteo na minamahal kong anak, sumayo nawa ang pagpapala, ang habag at ang kapayapaan mula sa Diyos Sama at kay Kristo Jesus na ating Panginoon. Nagpapasalamat ako sa Diyos na pinaglilingkuran ko ng tapat tulad ng ginawa ng aking mga ninuno tuwing alalahanin kita sa aking mga panalangin araw-gabi dahil dito ipinaalaala ko sa iyo na maging masigasig ka sa pagtupad sa tungkuling tinanggap mo sa Diyos nang ipatong ko ang aking mga kamay sa ulo mo sapagkat hindi espiritu ng kaduwagan ang ibinigay sa atin ng Diyos, kundi espiritu ng kapangyarihan, pag-ibig at pagpipigil sa sarili. Kaya't huwag mong ikahihiya ang pagpapatutuo tungkol sa Panginoon o ang aking pagkabilanggo dahil sa Kanya. Sa halip, makihati ka sa kahirapan dahil sa mabuting balita sa tulong ng Diyos na nagligtas at tumawag sa atin upang tayo'y maging kanyang bayan. Ito'y ginawa niya sa pamamagitan ni Kristo Jesus, hindi dahil sa ating mga gawa, kundi ayon sa kanyang layunin at kagandahang loob na inilaan sa atin bago pa magsimula ang panahon. Ngunit Nahayag lamang ito nang dumating si Kristo Jesus na ating tagapagligtas. Nilupig niya ang kamatayan at inihayag ang buhay na walang hanggan sa pamamagitan ng mabuting balita. Ako'y ginawang apostol at guro upang ipahayag ang mabuting balitang ito. At iyan ang dahilan kaya ako nagdurusa ng ganito. Gayon may hindi ko ikinahihiya ang nangyayaring ito sa akin. Sapagkat lubos kong nakikilala ang aking pinananaligan at natitiya kong maiingatan niyang hanggang sa huling araw ang ipinagkatiwala ko sa Kanya. Ang salita ng Diyos. Salamat sa Diyos. Ang matakoy nakatuon sa iyo lamang Panginoon. Ang matakoy nakatuon sa iyo lamang Panginoon. Ang aking pangmasid doon nakapukol sa luklokang trono mo o Panginoon. Tulad ko'y alipin ang inaasahan ay ang am niya para matulungan. Ang matakoy nakatuon sa iyo lamang Panginoon. Kaya walang humpay ang aming tiwala hanggang ikaw poon sa amin maawa. Ang matakoy na katuon sa iyo lamang, Panginoon. Magsitayo na po ang lahat. <tod> Sumayon niyo ang Panginoon. At sumayon Ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Marcos. Papuri sa iyo, Panginoon. Noong panahong iyon, may ilang sadusiyo na lumapit kay Jesus. Ang sadusiyo ay nindigan na hindi muling bubuhayin ang mga patay. Guro, anin nila. Naglagda po si Moises ng ganitong batas para sa amin. Kung mamatay ang isang lalaki at maiwang walang anak ang kanyang asawa, ang kapatid na lalaki dapat pakasal sa balo upang magkaanak sila para sa namatay. May pitong magkakapatid na lalaki. Nag-asawa ang panganay at namatay na walang anak napakasal sa balo ang pangalawa at namatay na wala ring anak. Gain din ang nangyari sa pangatlo at sa mga sumusunod pa. Isa-isang na pangasawa ng babae ang pitong magkakapatid at sila'y namatay na walang anak. Sa kauli-hulihay, namatay rin ang babae. Ngayon, sino po sa pito ang kilalanin niyang asawa sa muling pagkabuhay. Yamang napangasawa niya silang lahat. Sumagot si Jesus, Maling mali kayo. Alam ninyo kung bakit? Hindi ninyo nababatid ang mga kasulatan ni ang kapangyarihan ng Diyos sa mag, sapagkat sa muling pagkabuhay, ang mga tao hindi na mag-aasawa. Sila ay maging tulad ng mga anghel sa langit. Tungkol naman sa muling pagkabuhay, hindi pa ba ninyo nababasa sa aklat ni Moises ang tungkol sa nagliliyab na mababang punong kahoy? Ganito ang nasusulat na sinabi ng Diyos kay Moises. Ako ang Diyos ni Abraham, ang Diyos ni Isaac, at ang Diyos ni Jacob. Ngunit, ang Diyos ay hindi Diyos ng mga patay, kundi ng mga buhay. Maling-mali kayo. Ang mamuting balita ng Panginoon. Pinupuri ka namin, Panginoong Heso Kristo. Magsiupo muna ang lahat. Isang mapagpalang araw po sa lahat. Purihin po natin ang ating Pong Isus na Nasa Merkulis tayo ng ikasyam na linggo ng karniwang panahon. At ngayon, ang singko ng Hunyo ay ating ginugunita. Ang ng Hunyo ay ating ginugunita si San Bonifacio isang Anglo-Saxon na misyonero sa mga pinuturing na mga bansa ng mga aliman at siya'y pinatay doon sa Dokom, Netherlands nung siya ay nagpapahayag tungkol sa Ibanghilyo ng ating Panginoon. Ang atin pong paksa ay tungkol sa pagkabuhay muli o resurrection. Sa salitang Hebreo, ang pagkabuhay muli ay tikoma. Mula sa root word na pom, pagtayo uli. Kaya ang tikoma ay mabuhay uli. At ang ating pagbasa naman ngayon ay hindi nakasulat sa Hebreo, pero ang salitang Hebreo ay salita ng ating Panginoon. Ang ating mga pagbasa sa, mula sa Bagong Testamento ay sa Koinoko na Grigo. Sa Koinoko na Grigo, ang pagkabuhay muli ay Anastasis. Na mula sa Anistimi, ganun din, tumayo uli. Na sa Latin naman, ay Resurrection, resurrection ibig sabihin tumayo. Re, ulit, tumayo uli. Dahil Kapag ka tumayo uli ang tao, siya ay magkaroon ng pagkabuhay muli. Ang pagkabuhay ay dapat tingnan kung ano ang batayan ng buhay. Ang batayan ng buhay ayon pa sa ating unang pagbasa sa pangalang sulat ni San Pablo kay Timoteo, Kapitulo 1, Piso 1 hanggang 12. Ito ay pinapaala sa atin na pagtupad sa ibinigay sa atin ng Panginoon sapagkat ang buhay natin ay nagmula sa Panginoon. At sa panahon na sila'y nabinyagan at para kay Timoteo na patungan ng kamay upang siya'y magpahayag tungkol sa ating Panginoon na buhay muli, pinakailangan na Kanya pong ipahayag at huwag mahiya ni matakot na ipahayag ang Ibanghilyo ng ating Panginoon. Ang ebanghelyo ng ating Panginoon ay ebanghelyo ng buhay. Hindi lang buhay, buhay na ganap at ikasya siya sapagkat ito ay tungo sa pagkabuhay muli. At sa pagkabuhay muli, iba ang estado ng buhay. Ngayon sa ating ebanghelyo ni San Marcos, Kapitol 12, Beso 18 hanggang 20 City, mayroon na namang grupo ng na mga Hujo na ayaw tatanggap ng pagtuturo ng ating Panginoon tungkol sa mabuting balita. At nagpunta sa ating Panginoon, ang kanya pong ibinigay ay ang tungkol sa tinatawag na batas ng liberate o liberate law. Itong batas sa liberate na mabasa po natin sa aklat ng Deuteronomio, Kapitulo 25, versikulo Tinko hanggang Adies ay tungkol sa isang tradisyon ng mga Hudyo at ng mga tinatawag na lipunan doon sa gitnang silangan noong unang panahon na kung saan upang mabigyang proteksyon ang kanilang pamilya kailangan na magkaroon ng pangalan ang panganay dahil ang panganay ay siya yung may hawak sa siguridad ng pamilya. Kaya nga ang panganay ay makatanggap ng dalawang porsyon ng mana sapagkat ang porsyon para sa kanya, ang pangalawang porsyon ay para sa pagsuporta sa pamilya. At upang magkaroon pa ng siguridad, kung ang panganay ay mag-asawa at wala silang anak, ang kanyang byuda, ang asawa niya na na dahil namatay siya na walang anak, ang kasunod na kapatid na lalaki ay dapat siyang maging asawa sa byuda. Pero ang anak ay hindi anak niya magiging anak ng kanyang kapatid na panganay at yung anak niya, basta talaki na panganay, ay siya namang magbigay ng siguridad para sa pamilya. Ito ay tinatawag na liberate law. Batas na kung saan, mula sa liber, ang kapangyarihan ng lalaki na siyang mag-alaga, magbigay siguridad sa pamilya, ay magkaroon ng tunay na kaayusan at hindi magkasira-sira ang pamilya. Mayroon namang mga ayaw sumunod sa ganitong liberate law. Ang tawag sa liberate law sa salitang Hebrew ay Yebom. At ang hindi sumunod sa Yebom na ang kasunod na anak na lalaki ay dapat maging asawa sa kapatid niyang panganay na lalaki, ang ang tradisyon po ay magkaroon sila ng titawag na proseso na na hindi po nila tanggapin na sila ay maging asawa at ito ay hindi naman pagkasira sa pamilya bagkos isa ring paraan na mabigyan din ang proteksyon ng tinatawag nilang pagiging malinis ang tao sapagkat kung halimbawa ang mapangasawa niya ay byuda sa, sa na sa kanyang pagtingin hindi malinis, magkaroon siya ng tinatawag na aksyon na hindi niya ituloy ang yebom o liberate law na mag-asawa sa byuda at magkaroon siya ng prosiso na tinatawag na halitsa. Ang halitsa, magkaroon sila ng prosiso sa paglilinis at hindi na siya managot sa na byuda maari ang byuda ay ang maging asawa niya ay ang kasunod na kapatid o dili kaya ang kanilang kamag-anak upang masiguro ang pamilya. Itong yebom na hindi sundin ang halitsa ay ginagamit ngayon ng sadusiyo na hindi naniwala ng pagkabuhay muli. At sinasabi sa Panginoon, oh, paano? Mayroon pitong, mayroon pitong mga kapatid. Ang unang kapatid ay namatay, walang anak, nagpangalawa, pangatlo, apat, hanggang pangpito. Ang numero na pito sa mga Hebreo ay perfect number. Na ibig sabihin, wala na talaga, kompleto na. Kaya yung pangpito, wala rin anak, na byuda. O ngayon, pagka may pagkabuhay muli, isino eh ang maging asawa niya kung mayroong pagkabuhay muli? Ang ating Panginoon ay nagtuturo sa Sadusiyo. Maling-mali siya at hindi niya alam ang sacred scriptures o ang kasulatang banal o ang Biblia. Bakit po? Mali ang kanyang pagintindi sa tinatawag na yebom o liberate law. At yan pa ay ginagamit niya sa kanyang pagkuntra tungkol sa pagtuturo ng ating Panginoon ng pagkabuhay muli. Tinasabi ng ating Panginoon, kapag ka mamatay na ang tao, hindi na siya kagaya ng tao na nabuhay dito sa mundo ngayon na katawan at dugo at may espirito. Kapag ka namatay na ang tao, magkaroon na siya ng espiritual na bahagi ng kanyang pagkatao. Dahil espiritual, kagaya ng anghel, at hindi mag-asawa dahil pure spirit. Wala namang pure spirit na mag-asawa sa another spirit sapagkat ito ay puro na na espirito, siya ay kagaya na mga anghel at kasama na doon sa kalangitan sa mga taong napasama sa kagalakang eternal doon sa kalangitan. Kaya, una, hindi nila alam ang kasulatan. Pangalawa, mali ang kanilang pag-unawa tungkol sa kapangirihan ng Diyos. Sapagkat ang Diyos ay siya mismong makapagbigay sa atin ng buhay na ganap at ikasya siya. Kapangirihan ng Diyos na tayo na maniwala sa Diyos ay maging bahagi niya sa langit. Gusto ng Diyos tayo na pagkatapos ng kamatayan dito sa mundo ay maging bahagi sa langit. Kaya mali yung mga sadusiyo. Itong mga sadusiyo, kagaya ng mga ibang reliyon sa kapanahonan ngayon, na ginagamit yung pangalan ni Kristo pero hindi naman naniwala kay Kristo at hindi rin naniwala sa pagkabuhay muli kaya wala silang ritual sa pagkapatay ng tao, ito yung mga bagong sadusiyo. Pero ang sadusiyo, nandiyan pa rin yung mga tao na hindi naniwala ng pagkabuhay muli o resurrection at dahil dito, maling-mali sila, sabi ng ating Panginoon sapagkat mayroon talagang pagkabuhay muli. Ano ba ang ang tunay na tunguhin bakit mabuhay muli ang tao? Mabuhay ang muli ang tao sapagkat gusto ng Diyos na tayong lahat ay mapabilang nakasama niya sa langit dahil mahal tayo ng Diyos. At ang kanyang dakilang pag-ibig na kung saan tayo ay nagkasala dahil tao lang at ang unang mga tao, Adan at iba, ay nagkasala at kahit na may mga propita, hindi nagbago ang tao, nagpapatuloy hanggang dumating ang kanyang anak na kanya pong salitang binigkas at nagkatawang tao, salamat sa mga Birhen Maria, ay nagtuturo sa atin na mayroong pagkabuhay muli sapagkat mahal tayo ng Diyos. Ang tunay na dahilan bakit mayroong pagkabuhay muli, mapasama tayo doon sa kagalakan sa langit dahil ang pag-ibig ng Diyos ay gustong madama ng lahat doon sa kagalakang eternal sa langit dahil sa kanyang pag-ibig sa atin. Yon ang dapat nating tingnan. Kaya upang tayo naman ay magkaroon ng pag-unawa, pagtanggap at magpahalaga sa pagkabuhay muli, kailangan din na ating isa buhay ang pag, ang buhay na may pag-ibig sa Diyos at buhay na may pagmamahal sa kapwa gaya ng pagmamahal sa sarili. Nang ganito, atin pong matanggap na mayroong pagkabuhay muli sapagkat may pag-asa tayo, may pag-asa tayo na pagkatapos ng kamatayan dito sa mundo, tayo ba pabilang sa Diyos kapag tumatalima tayo sa Kanyang Kaluuman, kapag nabubuhay tayo sa pag-ibig na makadiyos, kapag ka tayo'y gumagawa ng mabuti dahil iniibig natin ang Diyos kapag tayo may adikain para sa kabutihan ng lahat dahil sa pag-ibig natin sa Diyos. Kinakailangan lang ang tunay na pagsabuhay na ang Diyos ay may dakilang pag-ibig sa atin. Hindi tayo pababayaan niya. Namatay ang mga patriarka gaya ni Abraham, gaya ni Isaac, Gaya ni Jacob. Nariyan pa rin ang Diyos. At ang Diyos nagpahayag kay Moises, Exodus chapter 3, doon sa nagliliyab na halaman. Ang halaman hindi nasusunog, hindi namamatay. Nagliliyab ang kanyang apoy. Dahil may kapangyarihan ang Diyos na ipapahayag na hindi mamatay ang lahat ng may presensya sa Kanya at gusto niya ng presensya niya ay manatili sa atin. Sa banal na Eucharistia, ang presensya ng Diyos ay tinatanggap natin dahil sa Kanyang pag-ibig. Naway tanggapin natin ang Kanyang presensya upang tayo ay makalama ng Kanyang pag-ibig sa pamagitan ng pagkabuhay muli na siyang pagkumplito ng ating paging tao na ganap na tayo'y sumunod sa Panginoon. Naway, ito ang dapat nating ilagay sa ating mga puso na mangyari ito sapagkat iniibig tayo ng Diyos. Amen? Pray natin ng Diyos. Magsitayo na po ang lahat. Minamahal ko mga kapatid, napakamalulhati ng kapayapaan at pag asa ng muling pagkabuhay. Malaya ang ating mga puso mula sa di makatuwirang pag-alinlangan at pagdududa sapagkat naniniwala tayo sa pangako ng iisang nabuhay na, na mag-uli na walang hanggang kalatian. Manalangin po tayo, Diyos na mga buhay, mo kami. Dios ng mga buhay, pakinggan mo kami. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Ang simbahan, nawa'y patuloy na magpahayag ng mabuting balita ng muling pagkabuhay at ang buhay na darating. Manalangin tayo. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami sa ating pang-araw-araw na buhay. Tayo nawa'y makapaghatid ng liwanag ng pag-asa sa mga nabubuhay sa kadiliman at kawalan ng pag-asa. Manalangin tayo. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Ang mga Kristiyano, saan man, naway hindi maging mga taong legalismo at mga panlabas na tumutupad sa batas, kundi maging mga taong mayroong pusong ginagawa ang mga nararapat nilang gawin bilang mga anak ng Diyos. Manalangin tayo. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Ang mga may sakit, naway matagpuan ang mapagpagaling na presensya ni Kristo sa kanilang buhay. Manalangin tayo. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Sa ating pananalangin para sa mga yumao at para sa mga nagluluksa para sa kanilang paglisan, naway magdulot sa kanila ng pag-asa at kasiyahan sa kanilang paghihinagpis ang muling pagkabuhay ni Kristo. Manalangin tayo. Diyos ng mga buhay, pakinggan mo kami. Sa tahimik, idulog natin sa Panginoon ang ating mga sariling kahilingan. Diyos ni Abraham, Diyos ni Isaac, at Diyos ni Jacob, Diyos ng mga buhay, at bukal ng buhay, at ng lahat ng pag-iral, pakinggan mo ang aming mga panalangin na itinaas namin sa iyo sa pangitan ni Kristong aming Panginoon. Amen. Magsiyo po muna ang lahat. Aming alay sa'yo, Panginoon. Magsit na po ang lahat. Manalangin kayo kapatid upang natin ay kalugdan ng Diyos amang makapangyarihan. Tanggapin nawa ng Panginoon itong paghahain sa iyong mga kamay sa kapurihan niya at karangalan sa ating kapakinabangan at sa buong sambayanan niyang banal. Ama naming lumikha, ngayon ginungunita ang, ar, ang marter na si San Bonifacio. Tanggapin mo ang pinagdiriwang na paghahain ng tipan at dangal sa ikapagpapatawad ng aming mga kasalanan at sa pagtanaw ng utang na loob namin kailanman sa pangitan ni So Cristo kasama ng Espiritu Santo magpa sa walang hanggan. Amen. Sumay niyo ang Panginoon. At sumayin rin. Itaas sa Diyos ang inyong puso at diwa. Itinaas na namin sa Panginoon. Pasalamatan natin ang Panginoong ating Diyos. Marapat na siya ay pasalamatan. Ama namin kapanginan, tunay marapat ni kay aming pasalamatan ngayong aming kagalakan na si San Bonifacio ay parangalan. Siya ay panag may panindigan ikaw, ay ipahayag kahit siya ay mamatay sapagkat minarapat mong kanyang matularan ang iyong anak na naghahain ng sling buhay. Tulad na naganap siyang anak, ang dugo ng mga martir ay dumanak, hindi dahil sa katatagang likas, kundi dahil sa iyong bigay na lakas. Kahit isa namang ngalisi si awit ng papuris yung pay sa kalangitan, kami nagugunyi sa si kadakilaan. Santo, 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 Panginoong Diyos ng mga hukbo, napupuno ang langit at lupa ng kadakilaan mo, o sana sa kaitaasan, pinagpala ang naparirito sa ngalan ng Panginoon, o sana sa kaitaasan. Magsilood po ang lahat. Ama naming banal, ikaw ang bukal ng tanang kabanalan, kay ni ng Espiritu banal, makalob na ito pang para sa aming maging katawan at dugo ng aming Painong Iso Kristo. Bago niya pinagtiisang ko sa loob na maging handog, hinawa kanya niya ang tinapay, pinasalamatan kanya, niya, -hati, hati niya yon, iniabot sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at kanin, ito ang aking katawan na ihandog para sa inyo. Kaya naman matapos ang hapunan, hinawakan niya ang kalis, muli kanyang pinasalamatan. Inabot niya ang kalis sa kanyang malagad at sinabi, Tanggapin ninyong lahat ito at inamen. Ito ang kalis ng aking dugo, ng bago at hanggang tipan. Ang aking dugo na ibubuhos para sa inyo at para sa lahat sa ikapagpapatawad ng mga kasalanan. Gawin niyo ito sa pag-alala sa akin. Magsitayo na po ang lahat. Ang misteryo ng pananampalataya. Si Kristo ay namatay. Si Kristo ay nabuhay. Si Kristo babalik sa wakas ng panahon. Ang ginagawa namin yan ang pag sa pagkamatay tuloy pagkabuhay ng anak at naalay namin sa iyo ang tinapay nagbibigay buhay at ang kalis na nagkakaloob ng kaligtasan. Kami nagpapasalamat. Dahil kami minarapat na tumayo sa harap mo para maglingkod sa iyo. Isinasamo namin kami magsasalo-salo sa katawan at dugo ni Kristo ay mabuklod sa pagkakaisa sa pamagitan ng Espiritu Santo. Ang malingapin simbahang laganap sa buong daigdig. Pususin mo kami sa pag-ibig kaysa ni Francisco na aming papa at ni Jose na aming obispo at ang tanang kaparian. Alalahanin mo rin mga na himlay na may pag-asang sila'y muling mabuhay. Ganin ang lahat ng mga pumanaw kaawaan mo sila at patuloyin sa iyong kaliwanagan. Kawan may dapatin kaming lahat na makasalo siyang buhay na walang wakas. Kaysa ng mahal na Berhin Maria na ina ng Diyos, ng kabiak ng puso niya ang San kaysa ng mga apostol ni San Juan Bautista, ni San Bonifacio, ni San Roque, ni San Lucio Reyes de Manila, ni San Pedro Calungsod at ng lahat ng mga banal na namuhay Diyos daigdig ng kalugod-lugod sa ima ipagdiwang na wala namin ang pagkupuri si karangal mo sa pangitan ng anak na aming Panginoong Isu Kristo. Sa pamamagitan ni Kristo, kasama niya at sa Kanya, ang lahat ng parangal at papuri ay sa iyo Diyos namang makapangyarihan. Kasama ng Espiritu Santo, magpasa walang hanggan. Oh. sa tagubili na galing na auto sa turo ni Jesus na pain natin at Diyos, ipayag natin ang lakas loob. Ama namin, sumasa langit ka, sambahin na ang alam mo. Mapasa ang kaharian mo. Sundin ang loob mo dito sa lupa para nang sa langit. Bigyan mo kami ngayon ng aming kakanin sa raw araw At patawarin mo kami sa aming mga sala para nang patawad namin sa nagkakasala sa amin. At huwag mo kaming ipahintol sa tukso at iadya mo kami sa lahat ng masama. Hiniling namin kami adya sa lahat ng masama. Pagkalooban ng kapayapaan araw-araw. Iligtas sa kasalanan at sa lahat ng kapahamakan. Samantalang aming pinanabikan ng kakilang araw ng pagpapahayag ng tagapagligtas naming si Iso Kristo. Sa pagkatiyo ang kaharian at ang kapangyarihan at ang kapurihan, magpakailanman amin. Painang su so Kristo, sinabi mo si mga apostol, kapayapaan ang iniiwan ko sa inyo, ang aking kapayapaan ay binibigay ko sa inyo. Tunghen mong aming panampalataya at huwag ang aming pagkakasala. Pagkalauban mo kami ng kapayapaan at pagkakaisa ayon kaluuban kasama ng Espiritu Santo, magpa sa wala hanggan. Amen. Ang kapayapaan ng Panginoon ay laging sumay niyo. At sumay rin. Magbigayin kayo ng kapayapaan sa isa't isa. Cordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag ng mga kasalanan ng sanlibutan, maawa ka sa amin. Kordero ng Diyos na nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan, ka sa na San ipagkaloob mo sa amin ang kapayapaan. Magsilud po ang lahat. Ito ang kordero ng Diyos. Ito ang nag-aalis ng mga kasalanan ng sanlibutan. Mapalad ang mga inayayahan sa piging ng kordero. Panginoon, hindi ako karapat dapat na magpatuloy sa iyo, ngunit sa isang salita mo lamang ay gagaling na ako. Katawan ni Kristo. Amen. para sa lahat ng tatanggap ng banal na komunyon. Sasagot po tayo ng amen pagkasabi ng pare o ng lay minister ng katawan ni Kristo at isubo agad sa bibig bago umalis sa harapan ng pare o lay minister. Sumunod po tayo. Strength, you guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my savior. You guide me and embrace me with your love. You gave your life to save me from sins. Jesus, my Savior, my Lord. Jesus, my Savior, my Lord. Pinyagang Bayan 2024, June 2 hanggang June 15, 2024. Sa darating na June 22, 2024, Sabado, magkakaroon po tayo ng Binyagang Bayan para sa mga batang 0 hanggang 7 years old, handog sa kapistahan ng kapanganakan ni San Juan Bautista. Sa mga nagnanais, maaari kayong pumunta sa records office ng parokya na matatagpuan sa ground floor ng Cardinal Sin Building mula alas 8 ng umaga hanggang alas 5 ng hapon. Para sa mga katanungan at detalye, maaari kayong mag-message o pumunta sa FB page ng parokya. Ang huling pagpapatala o pagpapalista ay sa June 18, 2024, Martes. Mabibili pa rin po ang ating opisyal na imahe ni Jesus Nazareno. Ang mga ito po ay mabibili lamang sa ating parish finance office. Ang malilikom na pondo ay gagamitin sa pagsasaayos ng ating Adoration Chapel at Baptistry. Ang lahat po ay inaanyayahan, lalo na ang mga may sakit o may karamdaman sa ating healing mass and service sa darating na June 6, 2024, Huwebes, sa ganap na ika ng gabi. Makiisa po tayo. Pagkatapos po ng misa, wibisikan ang lahat ng banal na tubig. Pinakikiusapan ng lahat na manatili lamang muna sa inyong mga lugar, tanging sa Quezon Boulevard o sa Plaza San Juan lamang ang labasan ng lahat. Sumunod po tayo. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw at pagsisimba sa Basilica Menor at Pambansang Dambana ni Jesus Nazareno. Magsitayo po ang lahat. Manalangin tayo, ama naming mapagmahal, kaming nagdiwang sa pagunitang ginagampanan at sa tinanggap na pakikinabang ay humingi ng iyong pag pagkalooban ng pakikiisa sa mga marter na banal sa pagsasalo sa pagkabuhay at tagumpay ng iyong anak na ipinahayag sa piging na ito bilang namatay at nabuhay na misiyas at tagapamagitan kasama ng Espiritu Santo, magpa sa walang hanggan. Amen. Maraming salamat po sa inyong pagdalaw sa tahanan ng ating pong Jesus Nazareno, kayong narito, kayong naugnay sa iba't ibang social media platform, na na sa iba't ibang paraan, at kayong mga tumutulong para makatulong ang Kapo Church sa mga mahirap at uh, sa mga mahirap natin mga kapatid at niilangan naway pagpalain kay lagi ng Panginoong Diyos. Salamat sa lahat ng mga naglilingkod ngayon. Pagpalain kay ng Panginoong Diyos. Plakpakan po natin lahat ng naglilingkod, lahat ng narito, lahat ng naugnay sa atin at tumutulong sa atin. Naway, pagpalain kay ng Diyos ng mga biyayang siksik, liglig at nag-uumapaw. Amen. Ang pagkabuhay muli ay isang tagumpay para sa atin. Sumagitan ng ating Panginoon naaway Naway, ating isa buhay ito sa pamagitan ng paggalang sa buhay at pag-ibig sa Diyos sigit sa lahat at pagmamahal sa kapwa yan ng pagmamahal sa sarili. Ngayon na po, ang pagbasbas. Mangyari po lamang itas bagya, mga bagay-bagay na pagbasan. Sumay niyo ang Panginoon. At sumay niyo rin. Mahal na pong Isus Nazareno. Iniagbas ng cross ang walang maloy na pag-ibig ng Diyos ang katauhan. Pakinggan mong kilingan ang kanan na nagsusumama sa iyo. Makamtan na nila ang iyong katugunan at tanggapin ang kasagutan ng itang na tinatanaw. Basbasan di po ninyo ang mga dalamang imahin, dasal at mga bagay-bagay. Basbasan ang may makaramdaman. Sa pamagitan ng bendisyon nito na maalala ng pangako na sa binyag, na ikaw ay kaling ibigin at bilang Panginoon magpa sa walang hanggan. Amen. Pagpalain ka ng makapangirihang Diyos, Ama at Anak at Espiritu Santo. Amen. May kagtaglayang kapipaan, pag-ibig at pag-asa ng Pongisus Nazareno. Salamat sa Diyos. Pagpunin natin Nuestro Padre Nazareno